Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Main killer ni Batocabe umamin na at nag-sorry. Sumuko na rin sa PNP ang isa pang suspect sa Batocabe murder. Nasa Comelec and Bank na ang rekomendasyon na ilagay sa Comelec Control ang Daraga Albay. Suspendido sa Enero 9 ang pasok at eskwela sa Maynila dahil sa traslasyon. Ilang bahagi sa Maynila, no signal, no fly, no sail zones. Todas sa engkwentro ang pamangkin ng sinasabing drag queen sa Zamboanga. Samantala, mataas na opisyal ng NPA nalambat. Bangko Sentral ng Pilipinas Governor on leave ngayon para magpagamot sa abroad. At dahil sa temporary government shutdown, Pinoy workers sa Estados Unidos tuloy pa rin ang trabaho. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero starts now! Kung ang mga lumutang na testigo ay mga pumatay mismo kay Congressman Rodel Batocabe, tama bang ibigay sa kanila ang 50 million pesos na reward money? Ulitin po natin ang ating survey question mga kapatid. Kung ang mga lumutang na testigo ay mga pumatay mismo kay Congressman Rodel Batocabe, tama bang ibigay sa kanila ang 50 million pesos na reward money? Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dacame. Welcome po sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel.
Dispensa po ng konti at delayed po yung ating broadcast. Sa dami po ng mga dapat maharap po natin sa araw pong ito. But nevertheless mga kaibigan, tuloy ang ating pagkatanghal. Tuloy po ang mga isyong tatalakayin po natin at syempre ang mga balitang dapat po agad ninyong malaman. So kasama po natin ang buong person ng Leader Knows Philippines News and Current Affairs, Operations, Creative and Live Streaming. At syempre, buong pwersa po ng Pinoy Extreme Channel. Ang ating studio po ay pinalili ni Oliver Licop at Clarence Andaya. Kasama po natin sa labas ng himpilan ang mga masisipag po nating mga Leader Knows Patrol. Ang ating telepono po at contact number sa studio ay 0927-4942-175 at 0949-736-5000. Kung ang mga lumutang na testigo po ay mga pumatay mismo kay Congressman Rodel Batocabe, tama bang ibigay sa kanila ang 50 million pesos na reward money? Ano po ang inyong masasabi? I-comment po ang inyong saloobin sa ating comment section. At yan po ay garantisadang babasahin po natin. Ratsadahin na po natin ang ating balita na dapat niyo pong malaman kaagad. Unahin muna natin ang lugar na pinuntahan ni Nolan Ariola. Nagpaalala po ang HPG sa mga kababayan nating nais bumili po ng sasakyan. Panoorin po natin ang report ni Nolan Ariola live sa headquarters po ng Highway Patrol Group. Yes, Nolan, go ahead. Inayuhan ni PNP HPG Director Chief Superintendent Roberto Fajardo ang mga buyer na posibleng alokin ng second-hand na sasakyan na i-double check muna sa Highway Patrol Group ang may-ari nito upang hindi maging biktima ng sindikato, lalo na kung ang sasakyan ay galing sa kasino. Yung mga inoopera ng sasakyan na mura, karamihan dito, ino-offer na ng mura. Ikaw naman, as buyer, gusto mo na makamura, medyo magduda ka na. Lalo na kung second hand. Diba? Double check muna sa HPG. Double check mo yung may-ari kung siya talaga. Kasi karamihan, hindi man lumulot ang may-ari. At kung pwede, palutayin sa may-ari para kilala kayo. Kasi karamihan, hindi lumulot ang may-ari. Lumalabas na lang, didog sale. Tapos, yung minsan nga, wala, ipapadala na lang ang deed sale. Kukunin na yung pera, hindi mo na makikita yung tao. So, ibig sabihin, pag ganito, mag-ingat, tapos kilalanin kung sino nagbebenta. Matatandaang na-discover ng Philippine National Police Highway Patrol Group ang siyam na sasakyan na inabandona sa isang hotel casino sa Pasay City na posibleng isinangla ang nasabing mga sasakyan na mga natalo sa casino. Sabi ni Fajardo, posibleng karnap o mga rentangay ang ilan sa mga sasakyan, lalo na at napag-alaman nila na 7 sa 9 na sasakyan ay hindi tugma ang plaka na nakakabit rito. Isa sa ilalim rin sa inspeksyon ang iba pang sasakyan na nasa mga kasino para malaman kung tugma ang plaka ng mga ito. Talo sa kasino. Matagal na to, makikita nyo, di ba? Yung sasakyan na puro alikabok na. Sabihin, wala nang kumukuha ron. Kaya ito, itong plaka na to, hindi ito angkop dito. Itong plaka na to, pang Hyundai Accent ito. Dito sa isang plate. Ano ito, pang L300? L300 dapat yan. So, iba ang plaka. Oo, iba ang plaka. So, yung nagsayla, okay lang yung nagsayla. Hindi lang din naman na, hindi sa kanya. Lala. So, possibly karna. Pwede. Pwede. Kasi bakit, pangano to? Ibinunyag ni Fajardo ang leader ng malaking sindikato ng karnaping sa ngayon. Tinukoy niya ang isang retired HPG personnel at iba pang kasabot nito. Narito ang tinig ni Fajardo. Si Kenneth Texon, nagpapakilala as certain OTEC, ito rin yung financial advisor and protector nitong grupo. Ito yung retired HPG personnel. Retired. Kaya nga sabi ko, habang nakukuha namin yung sasakyan,
Doon pa lang kami nagsisimula ng investigation. So, retired SPG, so alam niya kung paano paikutan yung mata. Person of interest pa lang sila sa amin. Kaya nga pinalutang na namin para lumakas ang loob ng mga complainant na mag-come up nila. Mula rito sa Camp Crame, Quezon City, Nolan Ariola, Leader News Philippines. Thank you, Nolan Ariola. Napapanahong paalala po yan sapagkat alam niyo po, well, marami pong mga Pilipino ang nagsusumikap para makapagpundar ng mga sasakyan. No? At tama po ang paalala ng Highway Patrol Group na wag basta-basta makikipag-transact sa mga taong hindi naman kilala. Mag-aalok po ng sasakyan na ang akala po ninyo ay nakatipid kayo, nakamura po kayo dahil mga SUV, mga medyo makintab pa, medyo bago pa, sa murang halaga. Bay, tama pong i-check muna sa Highway Patrol Group. Baka yan po ay sindikato ng sangla tangay. Bay, maawi po yan sa para kayong mga basang sisiw na iiyak na lamang kapag ka ang mga sasakyan pala ay tinuturing po car sapagkat yan po ay hindi naman totoong ibinibenta ng may-ari. So, salamat po sa HPG sa paalalang yan sapagkat sa totoo lamang kahit may mga paalalang ganyan po ang HPG, may mga kaawa-awa po tayong mga kababayan na nabibiktima pa rin. Ayan, sana napapanood po ninyo itong ating palatuntunan para hindi po kayo maguyo. Tuloy muna tayo sa iba pang mga report. Gawin muna tayo sa may Batangas area sapagkat may panibagong aksidente na naman sa lansangan. Report at detalye ng balitang yan hatid na sa atin ni Jose Coy Laura. Yes, Coy. Nasawi ang 6 na katao habang 11 naman ang nasugatan matapos magkarambola ang 2 sasakyan na kinabibilangan ng isang motorsiklo at isang kotse nitong madaling araw ng Biyernes sa Barangay Laia, Aplaya ng San Juan, Batangas. Kinilala ang mga namatay na biktima na sina Reynald Gamil, isang SK councilor, John Eric Gamil, Kim Saigan Gamil at Borito Santos, John Kelly Villanueva na miyembro ng Philippine Navy at isang alias Popoy. Habang nasugatan naman sina Levi Gamil, Maximo Gamil, Benilda Gamil at Christian Delacion, 26 anyos, John Michael Rivera, Ethel Gamil, Kim Brian Gamil, Rose Dayan Gamil, Reggie Roncal, James Dimaano at isang Hanford Moredo. Ayon sa report ng San Juan Municipal Police Station, sakay ng isang Yamaha STX na tricycle na minamaneho ng driver na si Levi ang pamilya Gamil sa kahabaan ng National Highway papunta ng Barangay Hugom ng aksidenteng banggain ng isang Honda Civic na kulay puti na minamaneho naman ni John Kelly. Sakay ang iba pang mga biktima nang mawalan ito ng kontrol sa manibela at nagtuloy sa kabilang kalsada bago sumalpok sa tricycle. Mabilis naman ang naging responde ng mga rescue team at ng mga otoridad na dinala sa iba't ibang pagamutan ang mga biktima, subalit binawian ng buhay ang 6 na biktima habang ginagamot ngayon ang 11 iba pa. Dinala na ang mga bangkay ng mga namatay na biktima sa Redondo Garcia Funeral Morgue o Funeral Parlor. Ito si Jose Coy Laura para sa Kamaong Asero ng Leader News Philippines. Thank you, Koy. Yan na naman, aksidente na naman sa lansangan. Sana nga po lahat pong mga kababayan natin na nagmamaneho ay tinitiyak na mantinidi po ng maayos ang inyo po mga ginagamit na sasakyan. At secondly, syempre yung mga nagmamaneho tiyakin na hindi po kayo nakakainom. Wala po kayong ginagawang iba para ma-distract po ang inyong pagmamaneho para makaiwas po tayo sa aksidente. Diyos ko po. Ay nako. Wala pong halaga ang anumang pagmamadali po ninyo kapag ka may masasawing buhay na hindi na po may babalik. Alright, sige. Isa pang report mula sa Batangas. Balik tayo sa Metro Manila.
Diyan po sa Pasay City, binantayan naman ni partner Boyet G. Guillermo ang mga aktibidades ng pulis na naging mahigpit sa pagbabantay po ng mga magpapaputok nung bagong taon. So may mga nakumpiska yata. Alamin natin kung anong ginawa ng Pasay PNP sa mga kumpiskadong mga firecrackers. Sa report ni partner Boyet Guillermo. Paring Boyet, magandang gabi. Pasok ka. Magandang gabi, Errol. Sinira ng puwersa ng SWAT ng Pasay City Police ang libo-libong halaga ng iba't ibang klase ng paputok matapos makumpiska ang mga ito mula sa matitigas na ulong manininda. Binuhusan ng tubig ni Police Superintendent Diandre Francisco, Deputy Chief of Police for Operation, ang firecrackers upang hindi na magamit at makapinsala pa. Ayon kay Superintendent Francisco, ang sinirang mga paputok ay mga ipinagbabawal tulad ng flapla, sinturon, Judas, 5-star, whistle bomb, pikulo at iba pang malalakas na paputok na tinatayang at humigit kumulang na halagang 100,000 piso. Ang mga paputok ay nakumpiska sa mga nagtitinda sa iba't ibang pamilihan sa Pasay City tulad ng Libertad Street, Top Avenue, kung saan sinimulan nila ang operasyon ng panghuli bago magbago at simulan ng December 30 at 31. 5 katao naman ang naaresto sa pagpapaputok ng ipinagbabawal na firecrackers na naharap sa kasong paglabag sa Executive Order 28. Sila ay kinilalang sina Alan Aison E. Roten, isang security guard, Orlando Jr. Modesto, E. Alday, estudyante, Christian Capino, E. Almasan, helper, Xing Yu Liang, isang Chinese national at businessman, at Manuel Panaligan E. Del Mundo, na isang merchandiser. Para sa Kamaong Asero, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Muchas gracias sa paring Boyet Guillermo sa report na yan. Marami talagang yung kagustuhan talagang kumita ng ilang kababayan po natin ay nananaig pa rin sa kabila ng mga batas na nagbabawal sa pagtitinda ng mga ganung uri po ng paninda, no? Pilit pa rin pong mga nagpapalusot. So yan ang inaabot po ng mga tigas ulo na ayaw sumunod po sa tinatadhana ng batas. Batiin muna natin si Boss Tito Porras. Sabi niya rito, good evening Sir Errol, nakamonitor ang mga tropa dito sa Maharlika Bonsai Society, MBS. Pakigirit daw sila Maestro Frank, Oka, Philip, Mario at Bong. Ayan. Huwag na nating batiin. Huwag na nating batiin sila Maestro Frank, si Oka, si Philip at si Mario at si Bong. Boss Tito, see you tomorrow sa Ayala Techno Hub. Di ko sasabihin yung oras, baka abangan tayo. Baka abangan tayo. Sige. We have to concretize our plans for the candidacy of Senator Gerald Arcega. Alright? Alam niyo po, kung nagnanais po kayong mawala o masimulan po ang paglilinis sa problema sa korupsyon sa ating bansa, by tulungan po nating magkaroon ng isang senador bitay ng pangalan po ay Gerald Arcega sa Senado. Ayan. So, tulungan po nating maipangampanya. Yan. Bagamat hindi naman tayo nangangampanya pa ngayon, tulungan po ninyong ipangampanya sa darating na campaign period, di ba? Ayan. Ipagsabi po ninyo na kayo po ay sang-ayon na mawalis ang kalokohan sa paggamit po ng mga public funds at ibinubulsa lamang po ng maraming mga nakaupo. Panahon na po para magkaroon ng panuntunan na matindi at parusang bitay sa mga kurakot sa lahat pong level ng gobyerno. Mapapolitiko, mapapulis, militar at kung ano pang pwesto po sa gobyerno kapag napatunayang kurakot at nangurakot
dapat ho ay binibitay, hindi po ginagawang senador ulit, hindi po ginagawang congressman ulit, hindi po ginagawang mayor ulit, para magnakaw ulit. Yan. Diba, Sir Tito? Ma'am Remy Penig dyan sa San Jose del Monte. Magandang gabi po sa inyo at kay Hernel Salazar Colognacion. Happy watching with our program. Isa pang report. Ayan, namimiss ko ang report na ito ni Mike Francisco. Alam mo si Mike, puros kagandahan ang mga inire-report niya, no? Pero mamaya muna yan si Mike. Unahin ko muna si partner Tony Arsenal. At ang NBI daw po ay pasok na rin sa investigasyon ng pagkakapas lang naman kay Richard Santillan. Ay, at long last, matagal-tagal na naghihintay tayong medyo pansinin po ito ng gobyerno. Ngayon po ay iimbestigahan na po ng NBI ang naturang insidente. Alamin natin ang detalye ng report na yan kay partner Tony Arsenal. Parang Tony, magandang gabi. Go ahead. Ay, magandang gabi, partner Errol. Tiniyak ni Justice Undersecretary Adrian Sugay na makikipag-ugnayan na kay NBI Director Tan Teguiran na patungkol sa hiniling ni na dating Congressman Glenn Chong at Janet Santillan na misis ng lapas lang na si Richard Santillan na atasan ng Department of Justice ang National Bureau of Investigation na magsagawa ng parallel investigation sa kaso dahil hindi umano sila kontento sa investigasyon ng PNP. Kinumpirma ni Chong na nagpadala sila ng panibagong demand letter kay Chief Superintendent Edward Carranza dahil ang police operation ng mga tauhan nito na nauwi sa torture at murder ay hindi magagawa kung walang basbas ni Carranza. Nauna nang sinabi ni Carranza na miyembro ng crime syndicate si Santillan na subject ng police operation noong December 10 ng taong 2018. Batay sa naturang report ni Carranza, walang conduction sticker at registration ng sasakyan ni Santillan na sa halip na sumunod sa inspeksyon sa checkpoint ay humarurot umano ang sasakyan nito kaya hinabol ng mga pulis na nauwi sa shootout o barilan. Iginit naman ang kampo ni Chong at misis ng biktima na kinidnap, tinorture sa pinatay si Richard Santillan. Samantala, kinumpirma naman ng Presidential Anti-Corruption Commission or PICC na patuloy pa rin waldas o binubulsa ng mga lokal na opisyal ang bilyong-bilyong pisong internal revenue allotment na pondo para sa kanilang operasyon. Ayon kay PACC Commissioner at Spokesman Attorney Manuelito Luna, karamihan sa mga opisyal na ito na nagbubulsa ng pondo ay mga local chief executive mula sa Mindanao. Natuklasan aniya ng PACC na matagal na itong nangyayari sa Mindanao at open secret ito sa mga auditor ng pamahalaan. Nais ng PACC na isa lang sa Special Fraud Audit ng Commission on Audit o COA, katuwang ang Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines ang mga lokal opisyal na nagbubulsa ng pera ng bayan. Tiniyak ng naturang ahensya na tutulong sila sa COA upang mapanagot ang mga tiwaling opisyal ng pamahalaan. Mula sa Luzon, Maynila, para sa Leader News Philippines, ako po, si Tony Arsenal. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Tony. Ayan. Dapat di na ng todo yan ng Presidential Anti-Corruption Commission para magkaalaman na kung sino mga hinayupak na yan, mga impaktong patuloy na nagwawaldas po ng pera ng bayan at ibinubulsa po ang pondo na dapat po ay inilalagay sa serbisyo para mapakinabangan po ng publiko, ng konstituentes na supposedly ang sabi nila po ay paglilingkuran nila. Pero pinagnanakawan lamang at ginagamit po ang kanilang kapangyarihan para po sa personal na kapakanan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Good evening kay Ray Fernandez. Manoy, si Ray Fernandez, si Primong Ike, Engineer Ike Boboyo, si Pastor Ram Gambawan, nakasilip din po sa atin. Pastor Ram, kung bukas yung garage sale mo ngayon, kahit gabi, baka dumaan kami ni Clarence niyan. Baka may matipuhan kami dyan na pupwede sa amin. No? Silipin namin yung garage sale mo kahit gabi. Si partner Mark Anthony Reynoso ay naka-remote sa atin, yung ating creative director na papaalis muna papuntang Singapore at maghahakot muna ng maraming pera doon.
Sige, para makautang tayo, no? Makahiram tayo ng dollar kay partner Mark Anthony Reynoso. Right, sige. Isa pang report. Ready na ba si Mike Francisco na lagi pong nakabantay sa mga naggagandahang dilag sa Pilipinas? Ano bang nangyari dyan sa Miss Universe? Alamin natin sa report na yan ni partner Mike Francisco. Yes, Mike! Pasok ka, Mike! Ginanap kahapon ng send-off party ni Binibining Pilipinas Miss Intercontinental Karen Galman. Kasama ang mga queen ng Binibining Pilipinas na si Samantha Bernardo, Binibining Pilipinas Miss Grand International Eva Patalinghud, at si Binibining Pilipinas Miss Globe Michelle Gumabaw, at ang founder ng Binibining Pilipinas Miss Stella Marquez Araneta. Sa panayam ng Leader News kay Karen Galman, sinabi nito ang kanyang gagawin kung sakaling makuha niya ang corona. Well, first off, a lot of young women watch pageantry and they look up to beauty queens, and I want to be an inspiration to them. I want to be my true selves and be such a good role model and set a good example for these young women. I would love to work with my cause that's personal to me, which is education, make an impact and make a difference in the education system here in the Philippines, in the rural parts of the Philippines. So that's one of the plans, and I guess it depends also on the organization what causes they would take on, and I'd love to be part of that as well. Meron ka bang message sa mga katulad mo na nandyan na sa mga sasalipat kasi palapit na yung Binibining Pilipinas, di ba? Meron ka bang advice sa mga nagtatangkang sumali sa BPCI? I mean, no, go for it. If you really want to join and you envision yourself doing binibining, go for it. Just don't be shy. Just go for it. Like, win or lose, you gain so much from the experience. So go for it. Shoot for the stars. Yes, I would like to invite everyone, please, to come watch Miss Intercontinental on the 26th of January. Hindi siya malayo, nasa Mawa Arena lang. So please come and bring your friends, bring your family. It's gonna be a spectacular night. So I'd love to see you all there. And thank you for the support. Thank you. It means a lot to me. Sa pagkakataon ding ito, tahasang sinabi ni Madam Stella Araneta na sa kanila pa rin ang prangkisa ng Miss Universe at pinabuluanan ng chismis na kinakalat na wala na sa kanila ito. What about Miss Universe? It will stay with Binibining Pilipinas. In what? The franchise of Miss Universe will stay with Binibining Pilipinas. Well, it's still with us. If some people are saying something else, let them talk about it, but I have not heard. I was with the people of Miss Universe in this trip. And how was it? How was your bonding with Miss Universe, ma'am? Well, I have bonded with them for many years. So. Yeah. Sa kauna-unahang pagkakataon, gaganapin sa Pilipinas ang Miss Intercontinental 2018 sa January 26 sa Moa Arena sa pangunguna ng franchise ng Miss Intercontinental Japan. Good afternoon, everyone. I'm Kumi Miyamai. I'm the COO of Miss Intercontinental Japan, and we will be the ones producing and organizing the 47th Miss Intercontinental here in Manila. It will be held in January 8 to 26. The final will be on the 26th in SMO Arena, so I hope you guys can make it and watch and support your Filipino queen. Thank you. Ma'am, sa dinami-dami ng bansa na pwede pagdausan ng Miss Intercontinental, no? Why Miss Intercontinental napili ang Pilipinas in spite of merong mga advices na hindi ganun kaganda regarding Philippines, but still they choose Philippines? Ano pong reason? Kung tutusin po, ang dapat na location ng Miss Intercontinental is Japan kasi we are Miss Intercontinental Japan. However, nagkaroon ng problema, hindi naman problema, but we did have a hard time securing a venue in Japan. And since I'm half Filipino, my mother, who is the National Director of Miss Intercontinental Japan, is Filipino, we thought, why not? Dalhin na lang dito. Since Philippines is a pageant country also, plus Philippines has never won the crown yet. So we thought that it would be exciting to bring it back here. Di ba masyadong naging mahirap sa inyo na i-organize ng after
First option Japan and then biglang nag-Philippines, di ba nagkaroon ng... We definitely had our own challenges, but like I said, Philippines is a pageant country, and not only that, it's such a welcoming country, so it wasn't too much of a trouble for us. Para sa Entertainment News Update at bumabati ng manigong bagong taon sa inyong lahat, ako po si Mike Francisco para sa Leader News Philippines. Thank you, Mike Francisco. Naiinggit kami lagi ni Clarence, yung Mike Francisco. Puros naggagandahang mga kababaihan ang laging kasama niya. Laging kaharap niya. Sabi ni Clarence, Mike, magpalit daw muna kayo kahit isang beses lang. Ikaw daw muna dito sa studio at si Clarence naman mag-i-interview. Good job, Mike. At least ang kagandahan po ng mga Pilipina ay naisu-showcase po natin. Ano? Right, sige. Magbabalik po ang palatuntunan Kamaong Asero pagkalipas po ng ilang importanteng paalala at sa ating pagbabalik. Tunghayan po natin ang ating mano-mano segment at kakausapin po natin ang founder chairman ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago, si Tatay Doming Aspiras Cañero, para po sa kanyang mga opinyon hinggil po sa ating survey question na kung ang mga sumurrender, lumutang pong testigo sa kaso ng pagpapatay kay Congressman Rodel Batocabe ay mga mismong mga pumatay sa kongresista, ay dapat ba, tama ba na ibigay sa kanila ang 50 million pesos na reward money? Pag-usapan po natin yan pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.